Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Heavy traffic sa siyudad San Fernando, ramdam sa huling araw ng trabaho bago magpasko. Mga pasahero sa Daubas Terminal, dumagsana. Arrivals sa CRK ngayong Desyembre, umabot na sa higit 100,000 ayon sa lipad. Ilang manginginom, hindi alintana ang epekto ng sin tax sa presyo ng mga alcoholic beverages. At kompletong steak experience, hatid ng First Clark Steak Festival. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ramdam na po ang Christmas rush sa mga kalsada 2 araw bago ang Pasko. Sa siyudad San Fernando, maaga pa lang, traffic na sa mga kalsada. Alamin po natin ang latest traffic update mula po kay Sir Louie Clemente, ang head ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Sir Louie, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV 36 News. Yes ma'am, magandang gabi po Ma'am Jen at magandang gabi po sa lahat po ng ating tagapakinig at tagapanood po ng ating programa sa CLTV 36. Alright, Sir Louie, maaga pa lang, no? Talagang nakita na ho natin yung heavy traffic sa iba't ibang lansangan, particularly sa mga areas po kung saan nandyan yung ating mga naglalakihang malls. As we speak, kumusta po ang sitwasyon, ang ating pong traffic situation dito po sa siyudad ng San Fernando? Yes ma'am, sa kasalukuyan po as updated po ng aming pong operations, meron po tayong light to moderate traffic condition po sa ilang lugar natin dito sa siyudad. Of course, kasama na ho dyan yung sa may area po natin dito sa may St. Jude at saka po yung sa city proper. Yung pong ating pong mga mall area ay medyo nasa light to panakanakang moderate condition po. Pero yung pong ating pong mga enforcers ay nasa daan naman po sa kasalukuyan at sila po ang nangunguna sa pag-manage po ng ating traffic sa kasalukuyan. Mm-hmm. Pero Sir Louie, expected po ito, no? Dahil tayo mga Pilipino, mahilig po tayo sa rush, yung mga last minute shopping na tinatawag po natin. Paano ho ninyo pinaghanda nito at nagdagdag po ba kayo ng personnel para po maasistehan, no, yung mga motorista na nasa kalsada, Sir Louie? Yes ma'am, while talaga po in-anticipate na ho namin ito dahil nga po on an annual basis talagang ganyan ho ang nararanasan natin sa syudad. Kaya po kami po ay nag full deployment po sa aming departamento. Meron ho tayong 95 na traffic enforcers kasama na including pa po yung sa admin po namin. Kanina pong umaga, actually po yung nangyari kaninang umaga, specifically po yung sa may Jasa going to our mall areas, ay dulot po ng banggaan po ng 2 truck. Nangyari pa naman po yung aksidente dyan sa may traffic light area, kung kaya't pagdating ho ng rush hour ng tanghali kanina ay talagang nakaranas ho tayo ng heavy volume of vehicles papunta ho dito sa mga mall area natin, and likewise po yung mga papunta ho ng Mexico. Pero agad ho naman nating naagapan yan. At around 10:30 ay nakapag-clearing ho tayo at yun po at medyo naging maluwag na ho ang pagdaloy ng trapiko sa nabanggit pong area. Mm-hmm. Sir Louie, para lamang po magabayan, no, yung ating mga motorista, saan mga areas po ba ang kailangan talagang paghandaan nila, no? Dahil nga po ito nga Christmas rush na talaga ang nakikita din natin, ano? But of course, aside from that, meron pa po mga ibang dahilan, no, kung kaya't nagkakaroon din ng heavy traffic in some areas, no, sa iba't ibang area po sa San Fernando, no. Meron mga ongoing construction, ano,
At yun po talagang nagkakaroon ng build up dahil nga marami ang mga motorista na nagpupunta sa mga malls. Yes, ma'am. Excluding po sa ating pong mga mall areas na given naman ho yan during Christmas season ay talagang bulto po ang dumarating ng mga sasakyan dyan. Meron din ho tayong mga binabantayang area, specifically itong yung sa may Lazatin Valle flyover po natin dahil may ongoing construction po ang ating DPWH. Yung pong ating dito po sa may Kelly's Junction din dahil nga po nagda-divert yung pong mga nanggagaling sa Bacolor. And of course, yung pong ating tourism road. Laluhong bumibigat dyan dahil yung pong kasing alternative route na ginagamit within the Barangay Mempis, kasalukuyan din pong ginagawa. And additionally po, yung sa may harapan ho ng JBL, but in the coming days, Ma'am Jen, yan na po ay magagamit dahil natapos na ho ng contractor yung kanilang project dyan. Hinihintay na lang natin na matapos po yung curing period po doon sa ginawang road reblocking po sa area. So bukod po doon, yun nga po, yung sa mga mall areas, kaya't lagi ho naming sinasabi na sana po ay iplano ho ng mabuti yung pagta-travel po ng ating mga kasyudad at saka po yung mga karatig bayan natin na gusto magpunta dito sa San Fernando. Uy, kunin na rin natin itong pagkakataon na ito, Sir Louie, para ipaalam po no, sa ating mga kababayan, kaya katamo pong Kabalen, na nagkaroon ng additional hours po no, para sa mga gustong humabol at hindi sumabay dun sa pagdagsa ng mga tao. Hindi po ba? Tama ba ako, Sir Louie? May nagkaroon ng adjustment sa mall hours and ito po makakatulong. No? Nakikita niyo naman na pwedeng makatulong ito. Yes, ma'am. Actually, this was requested by our City Mayor, Mayor Vilma Caluwag, sa ating pong mga mall managers na kung po pwede po sana ay mag-extend po sila ng mall operations. And we are very thankful naman po sa ating pong mga mall operators na sila naman po ay tumalima sa request ng ating buting alkalde. Kaya't tama po kayo, malaking tulong din po to dahil para naman humaba yung oras ng pagpunta po sa mga mall ng ating mga kasyudad at yung pong from other provinces or towns. Sa ganung diwa po, siyempre, medyo yung volume po ng vehicle, medyo hindi yung magsasabay-sabay. Correct. Nasabi ko to, Sir Louie, kasi lumabas ako one night, no, that is around mga 7:30 to 8, hindi na ganon kabigat yung traffic. Kumpara kung sa umaga ka pupunta no sa mall. So yun po ay magandang option sa ating mga kabalen ano na gusto pong magpunta sa mga hahabol pa na bibili ng mga panregalo for Christmas ano. Nabanggit mo kanina Sir Louie yung mga alternatibong ruta no. Ano po ba yung mga alternate routes na pwede pong daanan ng ating mga motorista kung gusto pong makaiwas sa heavy traffic? Yes po, kamukha ko ng amin pong in-advise ng mga nakaraang linggo, yung pong ating access sa road dito sa may East Gate, ayan po ay nagagamit na natin going dito sa mga dalawang malls natin. At pati na rin po yung isang pribadong pag-aari po ng dito po sa may Barangay Santo Niño, yung pong pag-aari po ng Mega World, yan po ay pinapagamit sa atin during rush hour para po ma-diffuse naman po yung traffic within the city proper. Meron ho kaming mga iba pang alternative roads na pinapakiusap po sa ating po mga subdivision owners at we are very happy to announce that medyo meron naman po talagang nag-agree sa aming pong proposal kung kaya't by next year po, hopefully po, makatulong po sa pag-decongest ng ating traffic. Kasi po, we are anticipating by next year po mag-full blast din ang DPWH po sa kanyang mga project, specifically po within the area of Jasa. May mga malaki pong project na gagawin dyan na 100% ay magdudulot ho ng pagbigat ng traffic po sa ating lungsod. Alam naman po natin ang San Fernando, dalawa lang po yung pinaka-main highway niya, yung po MacArthur at saka po yung Jasa. But rest assured po sa ating pong publiko na ang CPOSCO po ay talagang magtatalaga po ng tao at 24/7 po kaming naka-monitor at naka-antabay.
Opo. Sir Louie, bilang paghahanda pa rin, ano, sinabi niyo po kanina, dapat handaan yung pagbabiyahe ng ating mga kababayan. Pero yun nga pong nabanggit niyo kaninang umaga na naging cause, no, nakadagdag sa traffic, yung aksidente. Ano po ba ang pwede po nating ipayo, no, sa ating mga kababayan, lalo na kung magpapasko pa naman, ano, para maiwasan po natin yung mga ganitong aberya at maging masaya at ligtas ang ating pagdiriwang ng Kapaskuhan. Yes ma'am, alam naman po natin pagka-traffic, iba ho kasi yung dulot niyan na stress sa ating mga drivers. Pero of course, kailangan po talagang iunan natin yung disiplina sa pagmamaneho, yung composure. Bagamat tayo po ay nakakaranas ng heavy traffic, kailangan pong manguna ho yung lamig ng ulo. Siyempre po, kailangan maging safe po lagi ang ating pagmamaneho at habaan po ang pasensya para ho hindi ho tayo magkaroon ng aberya. And likewise po, gusto rin ho namin ipaalala na kahit po may mga sitwasyon tayong heavy traffic, yung pong mga nagva-violate, kapag nakita natin, talaga ma-apprehend ho. Kasi isa rin ho yung contributing factors kung bakit ho bumibigat yung daloy ng traffic ho. Kung minsan ho, sa disiplina na ho talaga ng ating tao. Yung pong behavior na sinasabi natin, kaya kailangan ho talaga nating mag-adjust, especially pagka heavy traffic po ang kondisyon sa ating mga kalansangan. Correct, correct. Sir Louie, before I let you go, baka meron po kayong karagdagang announcement na nais ipaalam, ano, sa ating mga motorista. Sa ating pong mga kababayan, especially po yung pong mga everyday drivers po na dumadaan dito sa syudad, mangyari lamang pong tumutok po sa aming Facebook page at saka po dito sa CLTV 36 sapagkat lahat po ng ating mga traffic advisory ay papadaan po natin sa ating mga katuwang po sa pagbibigay informasyon po sa publiko, especially sa media po, patungkol naman po sa mga future development po sa ating syudad na talaga pong magdudulot po ng pagbigat ng trapiko para naman po kayo, ang ating po mga motorista ay maging well-guided at tulad po ng sinasabi ko, makapagplano ho ng mabuti upang hindi ho sila magkaroon ng aberya kapag ho sila ay pupunta na sa mga iba't ibang lokasyon ho na pupuntahan po ng ating mga motorista. And lastly po, lagi ho nating gawin na sana po iuna natin ang disiplina. Alright. Maraming salamat po sa inyong paalala at sa inyong update, Sir Louie Clemente. Mukhang nasa kalsada rin po kayo. Mag-iingat po kayo. Thank you very much po, Ma'am Jen. Mga karehiyon, Sir Louie Clemente ang head po ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOS po. Dumako po tayo sa ibang balita. Nagsimula nagdumagsa sa Dao Bus Terminal sa Mabalacat City, Pampanga ang mga pasahero alas 3 ng madaling araw ngayong Biyernes. Ang naturang terminal ang transit point ng ating mga karehiyon patungo ng hilagang bahagi ng Luzon, gaya po ng Baguio, Ilocos Region, Isabela at Tuguegarao. Bukod dito, may biyahe ring patungong National Capital Region mula sa Dao Bus Terminal, gayon din sa mga karatig na lalawigan tulad ng Bulacan at Nueva Ecija. Sa panayam ng CLTV 36 News, kay Elmer Lopez, Chief Marshal ng Mabalacat City Passenger Terminal Complex, umabot na sa 1,300 bus ang naglabas-masok sa kanilang pasilidad simula po nitong Lunes. Nakahanda naman umano ang iba pang unit na may special permit mula sa LTFRB sakaling kailanganin pang bumiyahe ng mas maraming bus. Paliwanag pa ni Lopez, 24 oras na ang operasyon ng terminal at first come, first serve at walk-in system ang ipinatutupad. Ibig sabihin, wala na pong advance booking at tanging sa loob na ng mga bus, bibigyan ng ticket ng konduktor ang mga pasahero. Tiniyak din ang pinuno ng Dao Terminal na nakahanda ang seguridad at maging mga medic ngayong holiday season upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. May paalala naman si Lopez sa lahat ng mga babiyahe ngayong magpapasko. Napansin namin dito dahil may mga insidente kasi dito, na bigla na lang may natutumba na higilo.
dahil nga siguro sa pagkatapos ng trabaho diretso, ang daming naging factors na involved dyan. Hindi nakakain yung tao, puyat. So, lagi namin ina-advise dito, pag may mga ganun na hindi naman kayo fit magbiyahe, huwag muna kayong bumiyahe. Unahin natin yung health natin. Although naka-ready naman kami dito na umalalay. Kaya lang, mas maganda paano kung sa daan nangyari yan. So, kailangan unahin naman natin yung huwag kang bumiyahe. Or kung kailangan talagang bumiyahe ka, may kasama ka, di tulad nung nangyari kahapon. Natumba yung isang mama. Ang laki ng itsura niya, healthy siya. Kailang biglang natumba. So, doon alalayan namin, wala kaming kaalam-alam sa medical history niya, lahat-lahat. So, mas maganda kung may mga bibiyahe tayo na mayroon tayong karamdaman, prepare na natin yung gamot natin. Kung nag-iisa kayo, mas maganda siguro gumawa kayo ng paraan na in case na nangyari yun, makikita ka agad nung mag-response sa inyo kung ano yung history nyo. So mas maganda health, alalangin natin yung health. Yung pagbibiyahe, pwede natin ma-schedule sa ibang araw. Kailangan quick tayong bumiyahe. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Pananalig sa Panginoon at ating mga pinuno, panawagan ni CGMA ngayong Kapaskuhan. Arrival sa CRK ngayong Desyembre, umabot na sa higit 100,000 ayon sa lipad. At modern ASCOM facilities sa Tarlac na i-turn over na ng BCDA sa Philippine Army. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa nalalapit na Kapaskuhan, nagpaabot po ng mensahe si dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo sa publiko. Sa Facebook post ng kongresista, hiniling nito na huwag kalimutan ang mga aral ng Pasko, ang magkaisa para sa iisang layunin at mithiin at magkaroon ng pananalig sa Divine Being at ating mga pinuno. Ito'y sa kabila ng pagharap sa iba't ibang suliranin. Tinimok din ni Arroyo ang publiko na magmahalan gaya umano ng ipinapayo ng banal na Biblia. Umabot na raw sa higit 100,000 ang bilang ng mga pasaherong lumapag sa Clark International Airport ngayong buwan ng Desyembre. Ayon sa Luzon International Premier Airport Development, asahan pa ang mas maraming flight sa mga darating na panahon sa state-of-the-art na paliparan. Narito po ang report. Inaasahan na tuwing holiday season ang pag-uwi ng marami sa ating mga kababayang OFW para magdiwang kasama ang kanilang mga pamilya. Expected din na pagdating ng mga local at international tourists sa rehiyon para magbakasyon. Kaya naman itong buwan ng Desyembre, umabot na raw sa higit 100,000 ang bilang ng mga lumapag na pasahero sa Clark International Airport. Ayon kay Terry Flores, spokesperson ng Luzon International Premier Airport Development o Lipad Corporation na nag-ooperate sa paliparan, sa kabila ng nasabing bilang ay walang makikitang mahabang pila ng mga pasahero sa CRK. Walang stress, walang pawis, bawal po ang pagpawisan sa Clark International Airport. Nandito tayo ngayon, maluwag naman at maaliwalas nga yung biyahe ng mga pasahero natin na dumadaan dito.
kumpara lang natin yung November at saka nung December, nagkaroon tayo ng increase ng 20% ng pasahero na dumadating. Hindi pa tapos ang Disyembre nito ha, nakakakita na tayo ng 20% increase sa numbers. Karamihan daw sa mga arrival ay mga Pinoy mula sa ibayong dagat dahil na rin sa higit na mas marami ang international flights sa paliparan. Kabilang sa mga bukas na international flights dito ay mga patungo at mula sa Singapore, South Korea, UAE at Qatar. Available naman para sa mga nais mamasyal sa mga tourist destination ng bansa ang mga domestic flights patungong Boracay, El Nido, Coron, Cebu, Cagayan de Oro at Busuanga. Well, dito sa Clark kasi, kailangan nating aminin na mas konti yung domestic flights natin than international. So talagang marami tayong nakikitang padating ng mga kababayan natin na lalo na yung mga OFW, karaniwan na sa kanila yung umuwi ngayong panahon ng Pasko, 'di ba? So masayang nakakakita ng mga reunion ng mga pamilya na nagsusunduan dito at yun nga, nagkaroon na naman sila ng opportunity na makasama yung pamilya nila ngayong Pasko. Although, marami rin mga lumalabas at ang mga destinasyon kasi natin ng domestic, bakasyonan. So, sa mga beach, El Nido, Coron, Boracay, yan. So, araw-araw nakakasalubong natin yung mga kapwa natin pasahero na umaalis papunta sa beach o yung mga dumadating. Moderno at malawak ang bagong passenger terminal ng Clark International Airport. Kaya naman hanggang sa check-in area ay po pwedeng ihatid ang mga kaanak o kaibigan na babiyahe. At upang higit na maging at home ang mga kababayan nating bumabiyahe dito, kabilang daw sa mga prioridad ngayon ng lipad ay ang pagdaragdag ng mga restaurant sa paliparan. Isa sa mga unang inuuna namin inaatupag magdagdag ng mga kainan dahil kung hindi pa alam ng mga tagapanood, meron tayong rule dito na pwede silang magsama ng relatives or ng loved ones nila hanggang dun sa check-in hall. So technically, habang bago sila mag-check-in, pwedeng pumasok yung mga pamilya nila kasama nila. So syempre, maghahanap ng kainan. So naghahanap tayo ng mga kainan dito pa lang, bago pa lang mag-check-in. Pagpasok naman, meron tayong mga unique na restaurants na ma-offer, either bilihan ng pasalubong or habang nag-aantay sila ng flight, not to mention yung ating world-class na VIP Lounge, yung Plaza Premium Lounge, no? Hindi naman na raw problema ang accessibility sa CRK dahil sa mga point-to-point bus mula sa NAIA, Quezon City at maging sa Baguio. Malapit din ito sa Mabalacat Bus Terminal na siya namang transit point patungong norte. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Natapos na ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang pagtatayo ng mga modernong pasilidad para sa Army Support Command o ASCOM ng Philippine Army bilang bahagi ng relokasyon ng Army Unit Headquarters sa Camp Cerveliano, Aquino sa Tarlac. Formal na i-turn over na ni BCDA Chairman Delfin Lorenzana kay PA Chief of Staff Major General Jose Ariel Niembra at ASCOM Commander Major General Glenn Cruz ang mga nakumpletong mga pasilidad. Nasakop ng civil works contract na nagkakahalaga ng 1.66 billion pesos. Ito ay sinagawa 8 buwan matapos ang partial turnover ng 15 pasilidad noong Marso 2022. Sa ngayon ay aabot na sa 44 na struktura ang naitayo sa halos 30 ektaryang lupain ng Camp Aquino. Kabilang sa mga bagong natapos na struktura ay ang punong tanggapan ng 1st Transportation Battalion, 1st Logistics Support Group, 1st Maintenance Battalion at ng 1st Supply Battalion. Nasa naturang kampo din ang mga transport at maintenance repair base, wellness center, mga silid-aralan, student mess hall, barracks at quarters para sa mga opisyal at estudyante. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. 60th Presbyterial Anniversary ni Apo Seto, ipinagdiriwang ng mga Katolikong Katumpangan. Kompletong steak experience, hatid ang first Clark Steak Festival.
Brass bands at Zambales kinagigiliwan sa kanilang full course na caroling. At kasaysayan, kinabukasan ng Ligligang Parol, tampok sa dokumentaryo ng CLTV 36. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, pinagdiriwang ngayon ang Simbahang Katoliko sa pangunguna ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga ang ika-60 taong presbyteral anniversary ni Archbishop Emeritus Paciano B. Aniceto o mas kilala bilang Apo Seto. December 23 ng taong 1962 nang maordinahan si Apo Seto sa Metropolitan Cathedral at naglingkod bilang pari sa San Fernando. April 1979 nang siya ay italaga bilang auxiliary bishop ng Tuguegarao kung saan nanatili siya ng 4 na taon. Taong 1983, buwan ng Oktubre, nang italaga naman siya bilang obispo ng Iba, Zambales. Pagdating ng 1989, pinamunuan ni Apo Seto ang Archdiocese ng San Fernando, Pampanga bilang Archbishop hanggang sa siya ay magretiro noong 2014 sa edad na 77. 85 years old na po ngayon si Apo Seto. Ipinanganak siya sa bayan ng Santa Ana, Pampanga noong March 9, 1937 at nagtapos sa Holy Cross Academy na ngayon Holy Cross College na noong 1954. Matapos dito, siya ay pumasok na sa seminaryo sa tulong ng Holy Cross founder na si Reverend Monsignor Fernando Kapatitan Sana. Kinilala na rin si Apo Seto bilang Most Outstanding Kapampangan para sa religious category noong 1985. Bukod sa malalawak na parke, world-class bike lanes at nagagandahang hotels, kasama na rin daw sa mga ipinagmamalaki ng Clark ngayon ang Steak Festival na ongoing pa po sa kasalukuyan. Ano nga ba ang mga makikita dyan? Alamin po natin sa ulat ni J.M. De Jesus. Mga kabalen, how do you like your steak? Medium rare ba o well done? Ano pa man ang trip mo, pasok yan sa first ever Clark Steak Festival sa Parade Grounds, Clark Freeport Zone, Pampanga na binuksan itong Huwebes, December 22 hanggang Biyernes, December 23. Idinaos ng naturang festival upang ipagdiwang umano ang napakayamang kasaysayan ng Clark District.
Sa loob kasi ng halos 9 na dekada ay nagsilbing base militar ng US Air Force ang Clark. Sa kanilang pag-alis noong 1991 ay iniwan nila ang tradisyong naging paborito na ng marami sa ating mga Pilipino, ang juicy and tender steak. Alam mo, ang hinahanap natin are all iconic and historical that had been here in Clark. And in the research of our people, steak is one of those. So it's, well, as we know, it's very iconic, it's very American. So we decided that this should be a real festival. At kahit kilalang American favorite ang steak, available naman sa Clark Steak Festival ang localized version na swak din sa panlasa ng ating mga karehiyon. That's how it is in culinary. Even if the original, let's say, the steak was brought in by the Americans, but then Pampanga is the center of culinary, and so it always blends. So may localized steak flavor, and that's good. It's a fusion. Masaya naman ang mga mahihilig mag-travel at mag-food trip dahil may nadagdag na naman umano sa kanilang listahan ng mga pwedeng i-enjoy sa Clark. Personally kasi preferred ko yung medium well na steak. So swak naman and sakto yung na-experience ko dito sa Clark Steak Festival. And excited din ako for our visitors to experience Clark for themselves. Malaking boost naman daw para sa food and tourism industry ang Clark Steak Festival. Nabigyan kasi ng spotlight ang iba't ibang restaurants sa loob ng Freeport na mayroong steak sa kanilang menu. Ayun, maganda actually para maging knowledgeable din yung mga customers natin tsaka yung mga visitors from iba't ibang lugar makapunta sila ng Clark na hindi lang yung mga sisig, kumaga mas in-emphasize natin yung iba't ibang klase ng pagkain, especially mga steaks sa mga ganito. Samantala, bukod sa magandang steak experience, ay nagkaroon pa ng ibang aktibidad na in-enjoy ng bawat miyembro ng pamilya. Tulad na lamang ng car shows, cook-off challenge, giant lantern display, live band concert at marami pang iba. Balak naman ng Clark Development Corporation na gawin na itong yearly celebration upang mas marami ang mag-enjoy. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Mga karehiyon, siguradong mahihiya kang magsabi ng patawad kapag full force ang mga nagkaroling sa inyong bahay. Trending po ngayon ay isang grupo ng mga kabataan na mula San Antonio, Zambales na nangangarinig sa mga kabahayan na tila ba sila ay nasa isang fiesta at parada. Bukod kasi sa trumpets at drums, ay sinamahan pa nila ng nakaaliw na choreography kasabay ang musikang pamasko na kanilang binutungko. Kaya naman ang mga may-ari ng mga tahanan na kanilang binisita ay tuwang-tuwa at nakikisabay pa sa performance. Ang mga kabataan ay parte ng Republic Brass Band na nakabase sa Zambales at ang kanilang layunin ay makapaghatid ng saya at sigla sa Higit isang siglo ng tradisyon ng mga Fernandino ang paggawa ng mga higanting parol. Bilang pagbabalik tanaw sa ikangay humble beginnings nito, isang dokumentaryo po ang mapapanood dito sa CLTV 36. Tampok sa Ligligang Parol, a unique and timeless Fernandino tradition, ang kasaysayan ng Giant Lantern Festival at lantern making industry. Proseso ng paggawa sa mga ito, mga tanyag na lantern maker, at mga pagsubok na kinaharap ng bawat isa sa nakalipas na 100 taon. Bukod sa kasaysayan, nilalaman ng mga pinagmamalaking giant lanterns, ipasisilip din kung ano nga ba ang magiging kinabukasan ng tradisyong ito. Tunghayan po ang lahat na ito ngayong Sabado, December 24, alas 6 ng gabi, sa CLTV 36 Free TV, Signal Channel 115 nationwide, at sa ating 39 cable partners, at sa Facebook page at website ng CLTV 36.
Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Mahigit 40,000 pesos na halaga ng shabu na kumpiska sa buy bust sa Angeles City. At ilang manginginom, hindi alintana ang epekto ng sin tax sa presyo ng mga alcoholic beverages. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, arestado ang isang 41 taong gulang na lalaki sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency at PNP sa Angeles City nitong Miyerkules, December 21. Ayon sa ulat ng Angeles City Police Office, mag-aalas 10 ng gabi nang damputin ng mga operatiba ang suspect matapos bentahan ng isang sachet ng shabu ang nagpakilalang buyer. Karagdagang 2 sachet pa ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 40,000 pesos ang na-recover mula sa suspect. Dinala sa Police Station 3 ang na-arresto suspect kasama ang mga nakumpiskang ebidensya para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. Bagamat ramdam na ramdam ang epekto ng sin tax sa mga alcoholic beverage, hindi raw ito hadlang para pigilan ng ilan sa ating mga kababayan na magkasiyahan at uminom ngayong holiday season. Paalala naman po ng mga eksperto po pwedeng magdulot ng iba't ibang sakit ang sobrang pag-inom ng alak. May ulat si Paolo G. Santos. Kaliwat ka ng handaan ang nakasanayan na nating daluhan tuwing panahon ng Kapaskuhan. Bukod sa pagkain, tila naging tradisyon na rin sa ilan sa atin ang mag-inuman habang nagkukwentuhan. Gaya na lamang ng tricycle driver na si Mer Manaloto na hindi raw kayang tanggalin ang nakagawiang tradisyon tuwing holiday season. Walang iba kundi ang pagtagay. Karamihan, 5 sir. Depende sa mga pinsan, ganyan. Mawawala ba yung anak pag Pasko? Ay hindi, automatic na yan sir. Automatic na pag Pasko, New Year yan sir. At kahit tumaas na ang presyo ng alcoholic beverages dahil sa sin tax law, hindi naman daw ito problema ayon kay Manaloto dahil nag-aambagan silang magkakainuman. Wala. Same lang. Oo, automatic na yan sir. Pasko, New Year. Kailangan ng alak sir. Hindi mo naman solo, share naman sir. Batay sa datos ng Bureau of Internal Revenue o BIR, umabot na sa 94.9 billion pesos ang nakolektang buwis mula sa mga alcoholic beverage sa unang 8 buwan ng taong 2022.
Ayon kay Arnel Cosinas, hepe ng BIR Revenue District Office 21B, dito sa Pampanga kahit na mataas ang ipinataw na buwis sa alak, ay hindi naman halos nabawasan ang konsumo ng ating mga kababayan dito. Yun pa rin masarap raw yung masarap yata yung bawal. Though bawal, actually ang purpose naman nitong syntax para ibalik sa healthcare yung makokolekta rito. Hindi pa rin sila nagbabawas ng consumption. Ika nga baga tumataas yung consumption, tumataas rin naman yung tax. At yung tax na nakolekta, ibinabalik rin naman ng gobyerno sa healthcare. 15% ang pagtaas sa koleksyon mula sa Sintax ang target umano ng BIR para sa taong 2023. Mula sa 313 billion pesos, inaasahang aakyat ito sa 359 billion pesos. Sakop nito hindi lamang ang alak, kundi maging ang sigarilyo at e-cigarettes. Mayroon pa ring ilan-ilan na nakakalusot, sabihin natin ganyan, pero mahigpit ang pagbabantay ng Bureau of Internal Revenue in partnership with other agencies. So, pero yung mga alak natin na binibili, rito halos tax naman lahat. Ang medyo, sabihin natin nakakalusot ay yung mga cigarettes at saka vape or electronic cigarettes products. So yan, tinututukan niya ng head office. Sa katunayan, may sinampang kaso na halos 1.4 billion ang taxes na involved, hinahabol na yan at dumadaan na siya sa judicial battle. Ang Sintax Law ay kabilang sa mga legislative landmark ng administrasyon ni Pangulong Benigno Aquino III na layong bigyan ng pondo ang universal healthcare. Pinirmahan ang Sintax Law noong December 20, 2012 na ngayon ay nasa ika-10 anibersaryo na. Samantala, paalala ng mga eksperto sa kalusugan, ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa ating katawan. Kaya payo nila ngayong holiday season, hinay-hinay lang. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Gulong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Cloud. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 355 dyan po sa may silangan, timog silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Samantala, northeast monsoon naman po o hanging amihan ang nakakaapekto sa buong Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Aurora, Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur, dyan po malakas ang epekto ng amihan at magkakaroon po ng maulap ang papawirin na may inaasahang mga pagulan. Dulot po ito ng amihan o northeast monsoon. Gayon din po sa Visayas, Palawan at natitirang bahagi ng Bicol Region, magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot naman ng low pressure area o LPA. Ang Metro Manila po at nalalaming bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagyan sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga mahihinang pagulan at ito po ay dulot ng northeast monsoon o amihan. Ang Mindanao po ay magiging bahagyan sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulo mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. Sa ngayon po ay ito lamang po ang weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte po ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po. Sumantala, 2 araw na lang, Pasko na. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat, mga karehiyon.